Naka-video to? Oh. Vlog. Hi. Hi guys. Sige, mami. Suway-suway dito ako na. Nabay kami nga vlog lagi. Oh. Gusto ako ng content eh. Kanang dili ka kada. Kapay maguna-una. Random na lang, random. Random lang ako. Ang tansin baking idea ha. Morning. Hi, ma'am. Good morning. Good morning. Oh. Our FOPA president, FOPA Normin. All set to go? Why? Wala nung ko kadalaan, honey, oh. Tita Emma, ikaw na akong vlogger. Wala. Wala. Kaya na lang. Kaslim. Magkalang kami pa na ko. Kita ba? Dream nga mo nga mamoy. Ay, pasabak mo. Ikaw. Favorite color na pinaka ang black ka doon. Nito! Wala na yung ano ko, uniform. Ay. Ano, itim. Kasi lang pangit na masyado. Oh, bitaw mo. Kasama namin, we'll just order for our breakfast kasi it's still 6 o'clock in the morning. Yun lang sa sir ha. Huwag na lang kung order. 117. Look. Waiting for our order. Alis na pala kami in a while. Kami na lang iniintay. Yun na, our number 187. Okay na? Let's go. Ako. Other side. We're now ready to go. Ay, makapit ka. I'll get back to you. Diba na video oh. Hi guys. Ano, kompleto na kita. Hello. Hi po Shane. May pharmacist yun, oh? Amo ba? Hindi mo ba itong anak nag-post sa uy, hello, bongga kayo ang bed. Hello, for you hotel. Tinuod ba? Maulaw ta. Maulaw mo. Hello. Hapit na mo man? Kapit na siguro. Ano malapit? Praise the Lord. Dar bugo? Diyan, ahan nyo. Ahan Sa pa na. Trinitas. Sa Trinitas. Ay, familiar. Manday mo. Kabigin. Talag sarap kayo kumakan. Kasagaran bukit nun. Yung po. Aurora. Sokok. Ma-enjoy din. Unlike ito sa gawa ito. Work. Work good. Ano? After sa din mo magkuhan, trabaho. Lupasan ka. Sa kanilin sa? Dasagay. Loy, kadugong na ni Doc. Ni Sir Ladaw? Ha? Ladaw? Kaya namin. Dodol? Kuhan. Oo, Rina. Dok na daw? Or Doc Rina? Sa batch. Kailan ka? Rina na daw? Dili. Ang simula
daw, murag wala mo. Murag yung papa siguro. Eh, Mag-reunion naman ni ka na barkada pa rin to. Tourist spot lagi. So, sige, dili ta mag-reunion. Wala, dili man daw magkuhan. Dili man na magdawat. Tsaka, hindi ginapod. Open na ba ikot siya? kanina, no? Kasagaran ba? Sa Philippines. Oh, ba daw? Sa una, kuhaan mo na. Government owned ba kang 60% yan ang Philippines. Philippine Airlines, di ba? Sugod si Philippine Airlines. Dahil giinitan, hindi mong pilta magsugod. Di ba sa balay? Unya na po, gadget ni ka FTA ya, ha? Nakabalo mo ang silingan na mo nga si Losa, nga si Mantayon, naging-plastikan dito. Hindi ka kayo ng plastic, ikaw. Nato'y laboratory somewhere sa 2001 magugo ng pa-opera dita. Oo. Yung regular nga BUN Korea o tabuan. Ultrasound. Oo. Pag itubo sa sunod, nagpilit ko J-stent. After 3 months, sunod balik ko operating room, kaya iibot ang stent. Oh, ba daw? Isuga di mo daw, oy. Makabalo magpagpag ka, no? Kana nga tawag tawag ko'y hanaw, first year pa ba yan? Lagi bata, pasad kay ka ng kuwan, oy. Ano lagi pag magpa-check up ko sa una kang doktor, kaya ako rin sa ano eh. Inom mo, tawag ano eh, dili kayo ng bisang motor. Ang iha is dili, murag na basta mga atake na siya, or kung tulog, kung move ang stone, makamata dog kas kasakit. Lalahi po ka, Dok, no? Kay, si Bon, kay wala. Yung kuda kong bana, nga wala man na sa unang agam. Karon na yung magkakitang sale nga mga shorts, mga t-shirts, adik to di ko palit. Uy, buy 3 plus 1. Kami ni Oreo, Ano makakapit yan? Tama na liko sa ticket. Oreo ba Grabe kayo sa guwap. Nagato mi sa iyahan mo. Sa branch ko. Sa culinary. Ibig ko na pinakot pa. Nag-consultancy naman doon. Ano kayo kayo? Hindi ka. I-transfer mo. I-transfer mo. Plus ka ni. Puligid ka. 2014. Kaya 2009 to sa transfer of Manila. 2009 to 2011 sa Green Hills ako nagstay. Kaya anak ko yung eskwela na ako. Tama na ako sa fintech, ma'am. Yan ang mga dapat makadive me before 9. Oo. Yung maka-messenger lang. Baguio ko na siya siguro napagap. Magbalik ka nagbalik ang Santa. Pwede siya i-rent out overnight. Si promise. Nailan ako. Nalagalabanin ko yung area. Tapi, oh yes. Uy! Dapat po talaga Bernard season yun. First ako ni Derek, I think 2017 katong pag-bless, pag-groundbreaking sa kanamit ang Christ na ay kanang masana kanang may dako nga Christ diha sa Christ the King ba na siya? Kanang, oh, diha, no? Kanang murag sa Nakatungog ko, Brazil. ana. Okay, family friend na mo ang pari. Family friend na mo ang pari. Lagi daw, kinsa gali siya kapari, no? Di ba ka-tennis na siya? Oh, si Father Ruth Salva. Oo. Talula ko na sa akong bana. Kaya naman na siya ibalay sa Regency daw. Tama ba? Oo. Oh, tama. Na, kay ginahatod naman na diya sa una. Uy, kay nga pari. Grabe. Da? Uy, ginuko ka nang namin i-follow nga kanang kuan sa dalan. Ya, kalit pa nawala. Syagit, ano, nakasyagit ko pisog. Aso sa akong mga passage mo. Di ba na murag sa nga hotel niya? Kuan, ay tagani long, kuanan ni siya. Bago na oh. Ano yung mga magbalay sa manok. Lagi balay sa tao kaya anak nila Indian. Tawag. Kasi sa kilid, para sa ipunan, ang sa pikas nga sa going kaya Grabe ang upol, fog. ang kanang sa right, Di ba? Ikit upol na na. Upol. Grabe kayang fog. Ngayon, Ate ta. lagi.
Yes, kwati oh. Lagi na, short ticket man ko. Wala ka jacket. Wala wala para sports attire. Ay, kasi habang. Alam mo, kung kay Tugnaw, ito. Oh my God. Oh, di na ako. Makakita ako, mga nanitita ka kung may numduman kay childhood na hindi na mo makita ang garden. Inani yun. Inani ang situation dito sa Kuala. Hindi mo to? Grade 1. Grabe ang pag ko. Alam mo, di-clip. Kamay nagkansan ko. Nag-supply. Dili yun. Na kuan. Ang lugar. Municipality. Oo. Kaayo. Kanang, sani, yung classification ba? Pero karon medyo better na sila compared before. Mura na, mura hapit na ganiyat na siya Masiki karon dita. Uy, maayo rin. Project mo. Mura kita kami sa Globe. kitchen work. Ingon. Magpa-picture lang. Tingnan ka ang entrance. Pagsuti lang daw tagpo, para walay bayad. So pwede tayo rin ha? Nakita. Ano naman sila, dito. Ikalit-lit. Ako na kita sa batikan na dito. Here we come. Hello. Sira naman siya sa tumaa. Ano naman si Marley ay? Abigay na ko na lahitan. Nakuna man dahil tapa. Kita din nakauna. Hello. Pangyayari ako. Teacher. Oh, siya ang bata din. Bagyo na ko kayo mo. Ha? Wala ko na dito, may tapat lang ang gagawin tagkaan. Welcome. Good morning. Ha? Nabiran ako na. Kami may mga anak karon. Thank you. Thank you.